4.7 IFM. Report! Sa nahirapan! Boss! Viral ngayon ang isang video kung saan nakuhanan ng video ang isang pusang nakaladkad habang nakatali sa likod ng isang tricycle sa Malasiki, Pangasinan. Kita sa video na tuloy-tuloy lamang ang andar nito kahit pa sinisita na ng mga kumuha ng video. Sa isang apology video ng tricycle driver sa video, hindi umano nito alam na may nakataling pusa sa kanyang tricycle at bigi umano ito kaya hindi niya narinig ang sumisita. Humingi rin ito ng paumanhin sa naturang insidente. Inaasahan ko ang inyong pangunawa. Muli, ako po humihingi ng taus-pusong paumanhin. Maraming salamat po sa inyong pangunawa. Sa ngayon, ligtas na ang pusa matapos sumailalim sa operasyon at kasalukuyang nasa pangangalaga ng isang veterinary clinic. Ayon naman sa Malasiki Police Station, walang nakasampang kaso sa tricycle driver dahil wala umanong dumulog na amo o may-ari sa pusa at nagreklamo. Maaari naman umanong maharap ang driver sa karampatang multa at pagkakakulong kung sakali mang masawi ang hayop at kung may magsasampa ng kaso. Sa ngayon, mahigpit pa rin na tinututukan ng pulisya ang animal cruelty at responsible pet ownership upang matiyak na hindi na mauulit pa ang mga ganitong klase ng insidente. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.